stalker na kapitbahay. Naranasan niyo na po bang buntot-buntutan ng isang stalker? Lalo na po sa mga magagandang dilag na nakikinig dyan. Naranasan niyo na ba yung mangilabot dahil sa isang taong ayaw kayong lubayan? Paano kung malaman ninyong hindi pala isang pangkaraniwang tao yung sumusunod sa inyo, kundi isang kasumpa-sumpang nilalang? At paano kung may hindi kaaya-ayang balak pala ang nilalang na ito sa mga mahal mo sa buhay? Yan po mismo ang naranasan ko at ng pamilya ko noong nasa kolehiyo pa lamang ako. Good evening, Sir Jupiter. At hello din sa lahat ng mga Sitio Pangil listeners na nakikinig ngayon. Just call me Moana. 43 years old na po ako ngayon at nagtatrabaho bilang resort manager dito sa May Batangas. Isa po akong avid listener ng kwentong Takip Silim since 2022. Nasaksihan ko nga rin po ang simula ng Sitio Bangungot at nitong Sitio Pangil. Kapag kasi break time o kapag nasa bahay ako, hindi ko po talaga nakakalimutang makinig sa mga stories ninyo. Hanggang sa ito na nga po, naisip ko na rin pong ipadala ang isang partikular na yugto sa buhay namin ng pamilya ko. Tungkol po ito sa isang kakaibang stalker na nagdulot ng matinding lagim sa amin. 90s pa po ito nangyari. Second year college po ako noon at kakalipat lang namin sa isang simpleng subdivision sa may Cavite. Ako, si Mama Delia, Papa Jerry, ang bunso kong 14 years old na si Tonton at ang aming lola Josefina o Lola Pina. Maayos naman po ang mga unang araw namin doon. Nagustuhan nga po namin ang lugar dahil tahimik at di magulo. Hindi pa kasi fully developed ang subdivision na yun at konti pa lang ang mga okupadong bahay. Karamihan ng mga units ay hindi pa naibebenta o hindi pa nalilipatan. Ang kaso lang noon, wala pa gaanong sasakyang pumapasok sa kalye kung saan ang bahay namin. Ibig sabihin, kailangan pa naming maglakad ng mga ilang minuto rin para marating ang labasan. Problema sa amin yun kasi wala naman kaming sasakyan. Tapos may mga trabaho sina mama at papa. At may pasok kami ni Tonton sa eskwela. Isa pa sa inaalala ko ay si Lola Pina. Meron na kasi itong iba't ibang karamdaman. Dulot nga ng katandaan. Bali mag-80 anyos na kasi siya noon. May history na rin siya ng stroke kaya hindi na niya kontrolado ang iba't ibang bahagi ng sariling katawan. Halimbawa, hindi na siya nakakatayo o nakakalakad ng tuwid. Hindi na rin nakakapagsalita ng tuloy-tuloy. Tapos, madalas ding naglalaway. Ang problema lang kay Lola, may katigasan ang ulo. Sa kabila kasi ng kalagayan niya, gusto pa rin niyang naglalakad-lakad sa labas hanggat kaya niya. Dahil doon ay meron siyang bakal na saklay. At madalas ko ring alalayan kapag umaga o kapag wala akong pasok. Hapon hanggang gabi kasi ang class schedule ko noon. Sinakto namin para aalis lang ako kapag nakauwi na si Tonton. Dahil sa setup naming yun, ako rin ang madalas na kasama ni Lola Pina kapag nagpapa-check up sa doktor.
Naglalakad kami mula bahay hanggang labasan, tapos doon na sa main road sasakay ng taxi. Pag-uwi namin ay hihinto rin kami sa kanto, tsaka naglalakad na lang papasok. Yun ang gusto ni Lola eh. Hindi na lang kami umalma kasi nakikita naman naming masaya siya sa ganoon. Siyempre, masaya rin kami kapag maganda ang mood ng Lola Pina. Isang araw, Sir Jupiter, nagpa-check up nga ulit kami ni Lola Pina. Masigla si Lola noon. May go signal din naman ng doktor niya, kaya nga sa may kanto kami bumaba ng taxi. Gaya ng nakagawian ay naglakad kami papunta sa bahay namin noon. Binati kami noong tindera ng gulay. Tapos ay naisip na rin ni Lola na bumili ng mga ihahalo sa tinolang isda. Doon pa lang po sa may tindahan ay hindi na ako mapalagay. Piling ko kasi talaga may nagmamasid sa amin. Nagpalinga-linga ako, pero wala naman akong nakitang kakaibang tao. Nang matapos mamili, lumakad na kami agad. Hindi pa rin ako komportable. Pero hindi ko sinabi kay Lola. Kako baka masira pa yung magandang mood niya. Nakakatakot kasing maapektuhan ng pangamba ang kalusugan niya. Simple akong lumilinga-linga pero wala talaga akong makitang kahina-hinala. Nakikita ko lang ay mangilan-ngilang pamilyar na mukha at ilang mga hindi ko kilala. Hindi na nakakapagtaka kasi nga mga bagong lipat kami sa lugar. Gayunpaman, wala naman sa kanila ang kakaiba kung makatingin sa amin. Kung meron man, yun na siguro yung matandang tambay na sinisipulan ako. Hindi naman sa pagmamayabang Sir Jupiter. May kagandahan din po kasi akong babae noon. Morena at balingkinita ng katawan. Kaya lapitin talaga ako ng mga salot na manyak. Lalo sa paaralan. Subalit hindi rin naman yung tambay ang nararamdaman kong nagmamasid sa amin. Nakaupo lang naman kasi yun na tumiinom. Ang nagmamasid sa amin ay doon pagaling sa binabaan namin. Tapos parang sinusundan talaga kami. Nakarating na lang kami at lahat sa bahay. Hindi ko talaga nakita ang nagmamasid sa amin. Isip ko nga noon, baka guni-guni ko lang ang nararamdaman. Alam niyo na siguro, paranoid dahil nga sa mga manyak sa paligid. Siguro nag-overthink lang ako lalo't konti pa nga lang ang mga kapitbahay namin. Ang kaso, Sir Jupiter, naulit pa ng naulit ang pakiramdam kong yun sa tuwing magkasama kami ni Lola Pina. Bagay na lalo kong pinagtaka. Kasi wala naman akong nararamdamang kakaiba kapag ako lang ang naglalakad. Kapag hapon at papasok ako ng school, wala. Kahit kapag pauwi ako ng bandang 9:00, wala rin. Hanggang sa lumipas ang 2 buwan, check up na naman ni Lola Pina. Gaya ng inaasahan ko, naramdaman ko nga ulit na may nakasunod na naman sa amin. Ang ginawa ko, sinadya kong dumaan kami sa gilid ng isang nakaparadang kotse sa sidewalk. Tumingin ako sa side mirror ng kotse at doon ay nakita ko ang isang lalaking nakamasid nga sa amin. Siguro nasa late 20s o early 30s. Nakasilip siya sa likod ng isang puno. Medyo malayo siya pero kita ko sa refleksyon sa salamin ang malagkit niyang titig sa amin. Alam na alam ko ang titig na yon.
Yun ang mismong titig ng mga manyak na pakalat-kalat sa daan. Call me judgmental, pero alam niyo na po, yun bang tinatawag na woman instinct? Ganoon ang nagpakabog sa puso ko noong sandaling iyon. Kaya kahit matino naman kung titignan ang pananamit niya, sigurado akong hindi siya mapagkakatiwalaan. Nang makabuelo, ay bigla ko siyang nilingon. Subalit pagtingin ko sa puno, wala na siya roon. Iniwan ko pa nga sandali si Lola para tignan ang likod ng puno. Pero wala talaga. Wala rin siya kahit saan sa paligid. Nagtaka ako kasi imposible namang maglaho na lang siya ng ganun. Naggulat pa ako nang biglang may humuning isang uwak na nakapatong sa sanga ng puno. Binalikan ko si Lola Pina. Nagtaka siya sa biglaang kilos ko. Ayaw ko siyang mabahala kaya ang sinabi ko na lang ay wala hula. Parang naramdaman ko lang na may nagmamasid sa atin pero guni-guni ko lang yata. Tara na ho, uwi na tayo. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad noon. Bagamat ramdam kong nakabuntot pa rin sa amin yung taong yon. Kaya naman nang makauwi kami, dali-dali na akong nagbihis para pumasok sa eskwela. Nang makarating ang kapatid ko, agad na akong nagpaalam sa kanila ni Lola Pina. Sabi ko may gagawin lang sa school kaya kailangan kong agahan. Pero ang totoo gusto kong subuking alamin kung sino ba ang taong yun. Paglabas ko ng bahay ay agad akong nagmasid-masid sa paligid. Wala akong nakita kundi ang mangilan-ngilang mga bahay na meron nang nakatira at ang iba na hindi pa okupado. May natanaw din akong dalawang taong naglalakad. Mga batang naglalaro sa kanilang bakuran at isang kotseng dumaan sa bungad ng kalye namin. Naglakad-lakad pa ako hanggang sa nakailang likurin sa mga kalye ng subdivision. Pero hindi ko talaga siya nakita. May nakasalubong akong ale na naglalako ng banana cue. Bumili ako ng dalawa tapos naisip ko na rin magtanong tungkol doon sa lalaki. Ate, magtatanong lang po sana ako. May napansin ho ba kayong isang lalaki na siguro nasa 30 anyos? Mukha namang disente ang itsura at pananamit. Matangkad at payat, tapos medyo maputla ang balat. Maputla ba kamo ang balat? Oo, meron ining. Tagaroon yata sa may dulong bahagi ng subdivision. Doon talaga sa may bandang likod. Yung pang malapit na sa talahiban. Yun nga lang ho, ay hindi ko kilala yun. Mailap sa tao eh. Teka, bakit mo nga pala naitanong? Wala naman po. Nagtataka lang ako kasi sinusundan niya kami ng lola ko kanina eh. Di ko naman alam kung sino, kaya nagtanong na ako. Medyo nabahala ako sa sinabi ng ale. Ang bahay kasi namin ay malapit lang sa sinasabi niyang talahiban. 2 kanto lang mula sa bahay. Mararating na ang bandang dulo ng subdivision. Ibig sabihin, napakalapit lang pala ng tirahan nun sa amin. Nabagabag talaga ako sa isiping yun. Kaya hindi ako nakapag-focus ng maayos sa mga aralin namin sa school. Kinagabihan ng pauwi na ako, nagmasid-masid ulit ako sa paligid. Hindi ko pa rin ramdam na may nakasunod sa akin.
kaya nakampante ako. Tuloy-tuloy lang akong naglakad hanggang sa nakarating ako sa may kalye ng bahay namin. Subalit hindi pa man ako nakakalapit, nagtaka na lang ako nang may biglang tumakbo mula sa harap ng gate namin. Papunta ito roon sa dulong bahagi ng subdivision. Kumabog ang dibdib ko. Ngunit nang matauhan, ay napakunot din ako ng noo. Kita ko pa kasi ang taong tumatakbo at naaninag kong mukhang yun ang sumusunod sa amin ni Lola. Kaya naman sinubukan ko itong habulin. Napakabilis nga lang nito, kaya nahihirapan akong mahabol. Hanggang sa natabunan siya ng anino ng isa sa mga bahay. Nagtaka ako kasi bigla na naman siyang nawala. Sa halip ay isang uwak ang naabutan kong nakalapag sa mismong daan. Walang ano-ano'y bigla itong lumipad. At sa isang iglap, ay bigla na ring naglaho sa langit. Doon ay lalo akong kinilabutan sa mga nasaksihan ko. Oo, pwede namang lumusot lang sa kung saan yung lalaki, pero hindi kasi talaga maganda ang kutob ko. Hindi ko nga magawang mapakalma ang sarili kahit noong nakauwi na ako. Pagkarating ko, nagbihis lang ako, kumain tapos hinarap na ang mga takdang aralin. Doon ako sa study table ko na nasa tabi ng bintana ng kwarto namin ni Lola. Dalawa lang kasi ang bedroom sa bahay. Bagamat may ekstrang kwarto na nagsisilbing bodega sa bandang likod. Yung isang bedroom ay para kina mama, papa at tonton. Ang isa naman ay sa amin ni Lola. Bale naglalatag lang ako ng kutsyon sa sahig para matulog. Mga bandang 11:00 ng gabi, tulog na si Lola Pina. Nasa kalagitnaan ako ng pagbabasa nang may narinig akong pagaspas ng mga pakpak. Tapos may kung anong kumalabog sa bubong. Noon ay hindi ko pa sigurado kung bakit. Pero bigla ko na lang naramdaman ang parehong kilabot noong biglang mawala ang tumatakbong lalaki at makita ko ang uwak sa daan. Ilang sandali pa tuluyan akong napasampit ng pangalan ng Panginoon nang may narinig akong naglalakad sa bubong. Mabibigat ang mga yabag, kaya sigurado akong gawa ng tao yun. Mabagal ang kanyang mga hakbang, pero pansin kong ang kwarto namin ni Lola ang kanyang tinutumbok. Lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko. Nanlalamig na ako at pinagpapawisan ng malalaking butil. Gusto ko nang sumigaw at tawagin sina Papa, pero hindi lumalabas ang boses ko. Dinig na dinig ko pa rin ang mga yabag sa bubong. Alam na alam kong nasa mismong ibabaw na namin ang kung sino. Tumigil ang mga yabag. Napalitan ng tunog ng pagkaskas ng kung ano sa yero. Hindi ko na alam ang gagawin ko nang bigla na lang mapaubo si Lola. Doon na ako nakabuelo at napasigaw. Sino yung nasa bubong? Narinig kong tila nataranta ang tao sa bubong. Tapos nakarinig na naman ako ng pagaspas. Dahil sa sigaw ko, tuluyang nagising si Lola Pina. At dali-daling pumunta sa kwarto namin si Papa. Mona, anong nangyayari sa'yo? Ba't ka ba sumisigaw? Maghahating gabi na eh. Tugon ko. Pa, may tao po yata sa bubong eh. May mga yabag kasi tapos parang kinakaskas ang yero.
Naglaho ang antok sa mukha ni Papa. Dali-dali siyang kumuha ng flashlight at tubo na pwedeng pamalo. Tinignan niya ang labas ng bahay. Umakyat nga din siya ng bubong para tignan ang ibabaw ng yero. At doon ay nakita niya ngang may mga bakas ng maputik na mga paa. Noong matutulog na ako ulit, bigla akong tinawag ni Lola Pina. Nang makalapit ay pinahubad niya sa akin ang kanyang kwintas na suot niya palagi. Sabi niya, "Apo, yan ang medalyon ni San Benedict. Isuot mo yan palagi, ha? Huwag na huwag mo yang ilalayo sa katawan mo. Proteksyon mo yan laban sa mga masasamang loob. Para naman hindi ka na mangamba masyado. Mabuti na rin kasi palagi ka ng gabi kung umuwi." Napangiti naman ako. Niyakap ko si Lola tsaka sinabi ko sa kanyang huwag niya akong masyadong alalahanin. Tugon naman niya, pwede ba raw na hindi siya mag-alala, gayong apo niya ako. Hindi na lang ako sumagot kasi alam kong hindi talaga ako mananalo sa kanya. Kinabukasan agad kaming pumunta ni Papa sa barangay hall para i-report ang nangyari. Naalaman naming hindi pala kami ang unang pinuntirya ng masamang loob na iyon. May nauna na palang dalawa na nagsumbong kay Kapitan, pero hindi nila mahuli-huli ang kawatan. Gayunpaman, siniguro nila sa aming rorondahan nila ang kalye namin sa mga susunod na gabi. Pagronda na hindi naman nangyari. Kinagabihan kasi wala namang mga tanod na dumating sa may amin. Malakas ang ulan noon. Mabuti na lang wala ang panghuling prof namin, kaya maaga akong nakauwi. 8:30 pa lang, nasa bahay na ako. 9:00 pasado ay tulog na si Lola Pina. At nasa harap na ako ng study table ko. Subalit, bigla na lang akong natigilan nang maramdaman ko ulit na may nagmamasid mula sa labas. Napalingon ako sa saradong bintana at nahintakutan nang makita ang isang anino. Nakatayo ito mismo sa labas ng bintanang katabi ng study table. Out of instinct, biglaan kong binuksan ang bintana, pero wala naman akong nakitang kahit sino sa labas. Ang natanaw ko lang ang bakuran namin. Maputik kasi hindi pa tumutubo ang mga tinanim naming garden plants. Wala pang bakod, kaya nagtuloy-tuloy din ang paningin ko sa maulang kalye. Isasarado ko na sana ulit ang bintana dahil pumapasok ang ulan. Ngunit bigla na lang kumulog ng malakas at napatingin ako sa bakanting bahay na katapat namin. Doon, naaninag ko ang kakaibang lalaki na nakatayo. Nakatitig sa mismong kwarto namin ni Lola Pina. Alam kong siya yun dahil natanglawan siya ng mabilis na liwanag ng kidlat. Noon din mabilis kong sinara ang bintana. Binitbit ang malaking gunting ko at tumakbo palabas ng bahay. Tuloy-tuloy ang malakas na ulan at ang mayat-mayang pagkulog at pagkidlat. Ngunit gaya ng inaasahan ko, hindi ko na naman siya naabutan. Isang uwak na lang ulit ang naroroon. At mabilis din itong lumipad sa nagngangalit na langit. Tumindi ang masama kong kutob. Kasi nga naman,
palagi na lang ganoon ang nangyayari kapag hinahabol ko siya. Bumalik ako sa loob. Nakitang tulog na tulog pa rin ang Lola Pina. Nagbihis ako kasi basang-basa ako sa ulan. Babalik na sana ako sa pag-aaral nang muli na namang may kumalabog sa ibabaw ng bubungan. Sunod ko na lang na narinig ang mga yabag ng kung sinong naglalakad sa inuulang yero. Tatawagin ko na sana si Papa nang gulatin ako ng napakalakas na kulog at kidlat, at sa isang kisap mata, namatay lahat ng mga ilaw sa bahay. Ilang sandali lang narinig ko na namang kumalabog ang bubungan. Pagkatapos tila ba may tumalon mula roon papunta sa may bakuran. Dinig ko kasi ang pagtalsik ng tubig ulan at putik sa lupa. Ramdam na ramdam ko na noong may nagpapalakad-lakad sa labas ng bahay namin. Kaya naman tinawag ko na si Papa. Sinabi kong bumalik yata ang hinihinala naming magnanakaw. Tumugon si Papa. Hahanapin lang daw niya ang flashlight sa madilim nilang kwarto ni na Mama at Tonton. Ako naman gustong-gusto ko nang lumabas sa kwarto at puntahan si na Papa. Pero ayoko namang iwan si Lola Pina. Natatakot akong baka sa bintana namin lumusot ang siraulong tao. Naroroon lang ako at nakatayo sa gitna ng silid. Makalipas ang ilang segundo, napatingin ako sa bintana nang maramdamang huminto banda roon ang tao sa labas. Noong una hindi ko siya maaninag kasi madilim ang kwarto at ang labas ng bahay. Subalit nang biglang kumidlat ulit napaigtad ako at napasigaw nang makitang idinidikit ng hayop ang kanyang mukha sa saradong jealousy. Nagising si Lola sa sigaw ko. Sinang Papa, Mama at Tonton naman ay dali-daling pumunta sa kwarto namin. Taranta kong sinabi ang nangyari. Hindi ko na nga napigilang umiyak at manginig dahil sa kilabot. Si Papa naman pupunta na dapat ng kusina para kumuha ng kutsilyo, pero sinabihan siya ni Mama na huwag lalabas ng bahay. Hindi kasi namin kilala kung sino ba ang nasa labas. Mamaya niyan, baka may dala iyong mapanganib na bagay at masaktan pa si Papa. Natahimik kami, Sir Jupiter. Pinapakiramdaman namin ang paligid. Sinusubukan naming tukuyin kung nasaan na ang tao. Ilang sandali pa, narinig naming sinusubukan niyang buksan ang back door sa may kusina. Tumutunog kasi ang doorknob at kumakalabog ng bahagya ang pinto. Mabilis namin yung pinuntahan ni na Papa at Tonton, ngunit nang matigas niyang tinanong kung sino ang nasa labas, tumigil din ito agad. Gayunpaman, dinig din naming tumatakbo na naman ito sa bakuran. Sinubukan ulit naming makiramdam. Hanggang sa pumailan lang sa buong bahay ang sigaw ni Mama na nasa kwarto kasama si Lola. Nataranta kaming bumalik doon ni na Papa at ng kapatid ko. Sir Jupiter, talagang nahintakutan kami nang makita ang isang braso na pilit inaabot si Lola Pina. Isang braso na ang kamay ay mayroong mahaba, matatalas at maiitim na mga kuko. Lumulusot ito sa bintana, ngunit hindi namin maaninag kung sino ang nasa labas. Hindi agad nakakilos si Papa dahil sa gulat. Dumapo naman agad ang paningin ko sa gunting na nasa study table ko. Dinampot ko yun, tsaka mabilis na inunday sa braso. Napaaray ang tao sa garalgal na boses. Akma na rin sanang tatagain ni Papa,
pero mabilis na nitong nakabig palabas ang braso. Dali-dali naman akong tumakbo palabas kasunod sina Papa. Pagbukas namin ng pinto, sinalubong kami ng malakas na ulan. Wala na naman kaming naabutang kung sino. Ang nakita lang namin ay ang uwak na lumipad. Bagamat sa pagkakataong yun, halatang nahihirapan itong pumagaspas. Tinungo rin namin ang labas ng bintana ng kwarto namin ni Lola. Inilawan ni Papa ng flashlight ang bahaging yun at nakita naming merong bahid ng dugo sa simentong dingding. Inilawan pa niya ang bakuran kung saan may nakita kaming pabalik-balik na bakas ng mga paa. Dagdag ebidensyang may nagmamasid nga sa amin at mukhang hindi lang iyon pangkaraniwang tao. Sir Jupiter, hindi kami nakatulog ng maayos ng mga magulang ko noong gabing yun. Natatakot kasi akong baka balikan kami noong nanggugulo sa amin. Kaya naman ikinuwento ko na lang sa kanila ang kakaibang lalaki na bumubuntot sa amin ni Lola Pina. Nabakasan ko ng pangamba ang kanilang mukha. Pero hindi sila naniniwala sa naisip kong nagiging uwak ang lalaking yun. Hindi sila naniniwalang yun mismo ang uwak na nakita namin ni Papa. Gayunpaman sinabihan nila akong mag-ingat palagi. Lalo kapag mag-isa akong naglalakad. Alam din kasi nilang lapitin ako ng mga stalker at mga manyak. Kahit palagi namang maayos ang pananamit ko. Habang nag-uusap kami, natigilan ako nang may kakaiba akong maamoy. Amoy na kasinding kandila. Nakakapagtaka kasi wala namang nakasinding kandila sa mga kwarto namin o kahit sa sala. Dagdag pa sa pinagtataka ko ay hindi yun naaamoy ni na Mama at Papa. Sa sandaling iyon din ay naramdaman kong bahagyang uminit ang St. Benedict's Medal na binigay ni Lola. Yung katulad ng init ng maligamgam na tubig panligo. Mainit pero hindi naman nakakapasok. Suot ko na kasi yun noong oras na yun. Naisip kong tanungin si Lola Pina, kaso tulog na. Kaya ipinagpabukas ko na lang. Yun nga lang. Kinaumagahan, niyanig ng isang di inaasahang pangyayari ang pamilya namin. Inatake ulit ng stroke si Lola Pina. Sir Jupiter, noong umaga ring yun ay sinugod namin si Lola sa ospital. Ilang araw akong hindi nakapasok kasi ako ang nagbabantay sa kanya. Pinapalitan lang ako ni Mama kapag gabi para magpahinga. Tapos balik na naman sa ospital, kinaumagahan. Mabuti na lamang at 6 na araw lang naman si Lola Pina sa ospital. Nakakalungkot nga lang at lumubha ang problema niya sa pagkilos. Noon ay hindi na niya talaga kayang tumayo o kumain ng mag-isa. Halos hindi na nga po makapagsalita. At lumala ang panlalaway. Kaya naman nakapagpasya sina Mama at Papa na kumuha ng private nurse na pwedeng magbantay kay Lola mula umaga hanggang gabi. Mas mainam na rin yun para matutukan talaga ang kanyang kalusugan. Hindi ko nga lang maiwasang mapakunot ng noo nang makauwi kami. Naroroon pa rin kasi ang amoy ng nakasinding kandila. At hindi pa rin ito maamoy ni na Mama, Papa, Tonton at Lola. Muli ring uminit ng bahagya ang kwintas ko.
Nasa isip ko noon, susubukan ko talagang hanapin ang kandilang yan kapag nagkaoras ako. Kinabukasan matapos naming makauwi, maaga akong gumayak para pumasok. Marami kasi akong lessons na hahabulin, kaya kailangan kong mangopya ng notes sa mga kaklase ko. Tatambay na rin sa library para hindi ako mahirapang makahabol. Umabsent na lang muna si Mama para mabantayan si Lola. Si Papa naman ay nagsabing maghahanap na ng nurse sa araw na yun. Mga bandang 7:00 ng umaga, aalis na kami dapat ni Papa. Pero sa back door ako lumabas para magsampay ng nilabhan kong blouse. Nakapagbihis na ako noon dahil dediretso na dapat ako paalis. Subalit nang mapadaan ako sa may extra room na nagsisilbing bodega, nagtaka ako kasi sira ang bintana nito. Basag ang isa sa mga jealousy at natukoy kong parang sa loob nagmumula ang amoy kandila. Sisilipin ko sana, pero tinawag na ako ni Papa. Inisip ko na lang na mamaya ko na yun titignan pag-uwi. At least may ideya na ako kung saan galing ang kakaibang amoy. Ang kaso, naudlot ang binabalak ko nang makauwi kinagabihan. Bungad sa akin ni Papa, "O anak, nandiyan ka na pala. Eto, si Romel. Siya yung nahanap kong private nurse na magbabantay kay Lola Pina mo. Swerte kasi pwede raw siyang magstay in. Kaya naisip namin ni Mama mo na doon na siya pataluyin sa bodega. Huwag kang mag-alala, nilinis na namin yun kanina. Kumain ka na lang at magpahinga na. Alam kong pagod ka na, Moana." Sir Jupiter, nagmistula akong rebulto sa kinatatayuan ko. Hindi nga rin lumalabas ang boses ko kahit pinipilit ko na ang lalamunan ko. Agad ding kumabog ang dibdib ko at saka pinagpawisan ako ng malamig. Nabitiwan ko pa nga ang payong nabitbit. Nilahad nung Romel ang kanyang palad para kamayan ako. Nakangisi pa ito habang nakatingin sa akin. Nakita ko ang isang pahabang peklat sa kanyang braso. Subalit hindi ko tinanggap ang pagbati niya. Sa halip sinabihan ko sina Mama at Papa na gusto ko silang makausap ng sarilinan. Kaya naman pinapunta muna ni Papa yung private nurse sa kwarto nito na dati naming bodega. Tapos doon kami nag-usap ni na Mama at Papa sa labas ng bahay. "Papa naman, bakit sa dinami-dami ng pwedeng kuning nurse, yung gagong yun pa?" Simula ko. Tugon ni Papa, "Bakit? May problema ba, Moana? Wala namang masamang ginagawa si Romel sa'yo Maayos din naman ang records niya. Dating nurse sa isang ospital sa Visayas, tapos kakalipat lang dito bago tayo dumating. Naaalala niyo pa ba yung sinasabi ko sa inyong stalker na nagmamasid sa amin ni Lola Pina? Siya yun pa! Siya yun!" Singit naman ni Mama. "Hayaan mo na, kakausapin namin siya tungkol doon. Sa ngayon, pagbigyan na muna natin. Mukha namang mabait yung tao Tsaka mahirap pa namang maghanap ng matinong nurse ngayon na hindi ganun kalaki ang sahod." "Mama, pati ba naman kayo? Ano ba naman? 3 tayong babae sa bahay. Paano kung manyakin tayo niyang hayop na yan? Siguro nga, maayos ang professional records niya. Ang ugali niyan, kilala niyo na ba? Baka mamaya niyan, nagpapatuloy lang pala tayo ng tarantado sa bahay Moana, sumasobra ka na, hindi ka namin pinalaking bastos." Sir Jupiter, nagulantang ako sa singhal ni Papa. Nakakapanibago. Kailanman kasi ay hindi niya kami napagtaasan ng boses.
Kapag galit siya sa amin ay kinakausap lang niya kami ng mahinahon. Sa pagkabigla ko agad na akong tumalikod, pumasok ng bahay at nagtuloy-tuloy sa kwarto namin ni Lola Pina. Umiyak ako ng umiyak sa study table ko. Iniisip ang kakaibang kilos ni na mama at papa. Tinatanong sa sarili kung bakit ba nila dinidepensahan yung Romel na yun. Hindi ko rin talaga alam noon, Sir Jupiter, pero napakasama talaga ng kutob ko sa kanya. Isa pa sa ipinagtataka ko ay uminit na naman ang medalyon sa kwintas ko. Mas mainit kaysa sa dati. Palagay ko nga dapat napapaso na ako, pero nahahawakan ko naman ito nang hindi nasasaktan. Sa halip gumagaan pa nga ang pakiramdam ko kapag hinahawakan ko yun ng mahigpit, lalo kapag sinasabayan ng dasal. Niyakap ko si Lola at tinalikan ng kanyang noo. Umungol lang siya ng konti, pero hindi naman nagising. Pagkatapos ay naglatag na ako ng kutsyon at humiga. Sinubukan kong makatulog, kahit hindi pa rin talaga kumakalma ng tuluyan ang utak ko. Dagdag pa kasi sa mga iniisip ko ay ang kakaibang amoy kandila. Pansin ko kasing mas malakas na rin yun kaysa sa dati. May naaamoy rin akong amoy malansa, bagamat iniisip ko lang na baka may namatay na daga kung saan. Kinabukasan ako, si Lola at si Romel lang ang naiwan sa bahay. Pumasok na kasi sina Mama, Papa at Tonton. Hindi pa rin talaga ako komportable sa presensya ni Romel at halos ayaw ko siyang palapitin kay Lola Pina. Umabot pa nga sa puntong sinabihan ko siyang doon lang muna siya tumambay sa kanyang kwarto. Tsaka na lang siya lumabas kapag palis na ako papuntang school. Nginisihan lang ako ng loko. Ngisi na nagpapanginig talaga sa kalamnan ko. Moana, bakit pa kasi galit ka sa akin? Wala naman akong ginagawang masama sa iyo Tanong niya nang hindi inaalis ang halatang peking ngiti. Nagtiim ang mga bagang ko dahil sa pinaghalong kilabot at inis. Sabi ko, nagmamaang-maangan ka pang gago ka? Alam kong ikaw yung bumumuntot sa amin ni Lola Pina at alam kong may mali sa'yo. Moana, huminahon ka naman Wala naman akong balak na... Nagulat ako nang bigla siyang natigilan noong tinapik niya ang balikat ko. Mabilis din niyang kinabig ang kamay niya na may peklat ang braso. Ani mo'y napaso sa kung ano. Saglit ding nagbago ang ekspresyon niya sa muka. Tumalim ang mga mata at kumunot ang noo. Pero napakabilis lang noon sapagkat agad din niyang ibinalik ang huwad niyang ngiti. Pagkatapos sinabi niyang pupunta na siya sa kwarto niya para hindi na raw masira ang mood ko. Napahawak ako sa maliit na medalyon sa kwintas ko. Habang pinapanood kong pumasok si Romel sa kanyang kwarto. Sa pagkakataong yun ay napakainit na talaga ng bakal na bilog. Bagamat hindi pa rin napapaso ang balat ko, hindi ko tuloy maiwasang mapaisip kung may kinalaman ba iyon sa biglang pagkabig ni Romel sa kanyang palad. Napapaso ba ang mga tulad niya sa St. Benedict's Medallion? Pasado 3:00 ng hapon ay dumating na si Tonton. Nasa loob pa rin ng kwarto niya si Romel. Sabi ko sa kapatid ko, bantayan niya ng maigi sa Lola Pina dahil hindi mapagkakatiwalaan yung private nurse. Subalit tila nabulunan ako nang sinabi niyang, ate naman tigil-tigilan mo na kasi yung tamang hinala mo kay Kuya Romel, mabait naman yung tao.
Napasapok ako sa ulo. Naisip kong pati yata si Tonton ay kumakampi rin sa lalaking yun. Nag-aalangan na tuloy akong umalis noon para pumasok. Pero kailangan Kaya nagpaalam na lang ako sa kapatid ko. Sa kabutihang palad, kanselado na naman ang mga klase ko noong hapon na yun. May assembly raw pala kasi ang mga professors namin, kaya naman dali-dali akong umuwi ng maaga. Pasado 5:00 pa lang ay nasa labas na ako ng bakuran. Nagtataka kong tinitigan ang bahay. Bakit madilim sa loob? Takip silim na Bakit hindi pa sinisindihan ni Tonton o ng Romel na yun yung mga ilaw? Bigla akong kinabahan. Palagay ko ay may hindi tamang nangyayari sa loob. Gusto ko nang pumasok agad pero naisip kong mas mahalaga na mahuli ko sa akto ang gago. Maingat akong lumapit sa pinto at dahan-dahan ko itong binuksan. Agad sumalubong sa akin ang napakalakas na amoy kandila. Tapos may humahalong amoy malansa. Nakita ko si Tonton na natutulog sa sofa. Sinubukan kong tukuyin ang pinanggagalingan ng amoy hanggang nalaman kong sa kwarto ni Romel galing ang amoy kandila. Subalit, doon sa kwarto namin ni Lola nagmumula ang mabahong tila malansa. Maingat akong naglakad sa madilim na sala at lumapit sa pinto ng kwarto namin. Pawis na ako at nangangatog. Hindi sigurado kung ano ba ang inaasahang dadatnan ko. Humugot ng malalim na buntong hininga nang nasa tapat na ako ng pinto. Nanalangin saglit at nang makabuelo ay bigla kong binuksan ang pinto. Hayop ka! Anong ginagawa mo sa lola ko? Pasensya na po sa mga kumakain ngayon. Pero Sir Jupiter, halos bumaliktad ang sikmura ko sa nakita. Natutulog si Lola habang nakanganga sa kama. Si Romel naman ay may hawak na kutsara. Kinukutsara niya ang mismong laway at plema ni Lola tsaka sinusubo. Tumatagas pa nga ang pinaghalong laway niya at nang kay Lola sa bibig ng siraulong hayop. Moana, bakit nag-uwi ka na? Taranta niyang bulalas. Noon din ay agad ko siyang sinugod at pinagsasapak. Hindi ako tumigil sa pagsusumigaw at pagmumura. Gigil na gigil ako sa isiping si Lola pala ang pakay niya sa simula pa lang. Nakakadiri. Siya naman para bang napapaso sa bawat dampi ng palad ko sa kanyang balat. Kita ko pang ang umusok ang kanyang pisngi nang masampal ko. Pilit niya akong tinutulak ngunit nagawa ko nang makakapit sa kanyang buhok. Tigilan mo ako! Panira ka babae ka, tigilan mo ako! Sigaw niya sa akin habang tuloy-tuloy ko siyang pinaghahampas. Moana! Ano sa tingin mong ginagawa mo? Natigilan ako nang may suminghal mula sa pinto. Lumingon ako at nakita ko si Papa. Taranta ko namang sinumbong lahat ng nakita ko, subalit nanlaki ang mga mata ko sa kanyang sinabi. Sumosobra ka na. Kailan ka ba titigil sa paninira kay Romel? Mabuti nga at binabantayan niya ang lola mo Tapos ganyan ka pa? Alam mo, kung hindi ka talaga titigil, magpalit muna kayo ni Tonton. Siya muna ang kasama ni lola mo sa kwarto at doon ka matulog sa kwarto namin. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi ako pinapakinggan ng sarili kong pamilya. Hindi ko maintindihan kung bakit todo ang depensa nila sa isang taong hindi pa naman nilang gaanong kilala. Kaya naman sa tindi ng galit ko, lumabas ako ng bahay. Iyak ako ng iyak habang naglalakad. Hindi mawala sa isip ko ang matalim na titig ni Papa sa akin. Titig na kailanman
ay hindi ko pa natanggap mula sa kanya. Noong gabing yun ay dumiretso muna ako sa bahay ng isa kong kaibigan. Kako sa sarili, makikitulog muna ako roon tapos babalik ako sa amin kinabukasan. Hindi ko man alam kung ano ang gagawin. Ramdam ko namang hindi ko na pwedeng patagalin ang ganitong sitwasyon namin. Nababahala rin ako para kay Lola Pina. Hindi kasi talaga bumubuti ang kalusugan niya. Kinaumagahan nga ay bumalik ako sa may amin. Pero hindi muna ako pumasok sa bahay. Naalala ko kasing schedule ng check-up ni Lola Pina noon, kaya alam kong lalabas sila ni Romel. Kabado lang akong nagmasid sa labas. Pilit kinukubli ang sarili sa gilid ng isang bahay na hindi pa okupado. Pasado 10:00 nang matanaw kong lumabas na nga si Romel at Lola Pina. Napansin kong may malaking peklat sa pisngi ang lalaki. Di pa ako sigurado pero mukhang dinulot yun ng pagkakasapak ko sa kanya. Nagtiim ang mga bagang ko nang mapansing basta na lang niya hinihila si Lola kahit halos hindi na nga ito makalakad. Kita ko pang sinisigaw-sigawan niya si Lola, bagamat di ko marinig dahil medyo malayo ako. Ang sakit sa puso. Pero kailangan kong tiisin para matapos na ang kalokohang ito. Nang makaliko na sila sa kanto ng kalye namin, dali-dali akong lumapit sa bahay. Sa sandaling yun, ay lumalabas na talaga sa bakuran ang amoy kandila. Dumiretso ako sa bintana ng dating bodega, pero nakita kong naayos na pala ang jealousy nito. Hindi ko na masilip ang loob. Gayunpaman, naaaninag kong may kung anong nakasindi doon. Pumasok ako sa back door. Sinubukang buksan ang kwarto ni Romel, pero nakalak ito. Sinubukan ko ang mga susi ng bahay, ngunit walang nagkakasya doon. Siguro hawak ni Romel ang susi para sa sarili niyang silid. Kaya naman kinuha ko na lang ang flat screwdriver ni Papa at sinira ang siradora ng pinto. Maya't maya akong lumilingon sa bintana at pinto ng sala. Baka kasi may dumating. Tapos pigilan ako. Sir Jupiter, nang mabuksan ko ang silid, isang malaking kandilang itim ang tumampad sa paningin ko. Nakatirik ito sa mismong gitna ng kwarto at may itim na libro sa tabi. May nakita rin akong mga bote ng langis at nakakalat na mga kung ano-anong dahon. Dagdag pa mayroong plato na may lamang karning baka. Karne na mukhang sinimulan ng kainin ng hilaw. Tuluyan na akong nilamon ng kilabot. Sinampal ko ang sarili para matauhan, tapos dali-dali kong nilabas sa bakuran ng mga nakita ko. Binuhusan ko ng gaas ang mga yun, kasama ang ilang mga panggatong, tsaka sinilaban. Pakialamera ka talaga! Napalingon ako nang bigla kong sigawan ni Romel. Kita kong nagngangalit na ng gusto ang kanyang mga ngipin. Namumula ang maputla niyang balat at nanlilisik ang mga mata. Humaba at nangitim din ang kanyang mga kuko. Doon ay nakumpirma kong braso niya mismo ang minsang nagtangkang umabot kay Lola mula sa bintana. At ang peklat sa kanyang balat ay ang mismong sugat na nagawa ko. Ikaw ang pakialamero! Tigilan mo na kami at umalis ka ng demonyo ka! Bulalas ko pabalik. Kumuha ko ng nagbabagang panggatong tsaka umaktong isasaksak sa kanya. Subalit napigilan niya ang braso ko.
Agad nga lang niyang kinabig ang kanyang palad nang umusok na naman ito. Naramdaman ko na namang uminit ang medalyon ni Lola Pina. Naisip kong hindi niya ako basta mahahawakan. Kaya naman kahit kinikilabutan talaga ako, sinugod ko siya at pinagsasampal hanggang sa natumba ang lalaki. Hindi ko pa rin siya tinigilan. Sigaw siya ng sigaw. Pilit akong tinutulak palayo. Sabi niya, "Tigilan mo na ako at ikaw ang lumayas. Kontrolado ko na ang papa mo at ang mama mo at ang kapatid mo. Kontrolado ko ang buong pamilya mo. Hindi mo ako mapapaalis. Hindi ako aalis hanggat hindi ko nauubos ang Lola Pina mo." Nasaan nga pala ang lola mo? Natigilan ako sa sinabi ng hayop. Oo nga. Nasaan ang lola ko? Kasama siya ni Romel kanina eh. Saan iniwan itong siraulong ito si Lola? Agad akong tumayo at tumakbo papunta sa kalye. Dinig na dinig ko pa rin ang halakhak ng demonyo. Umaalingaw-ngaw sa isip ko. Umiiyak na naman ako noon habang tumatakbo. Iniisip kung ano kaya ang nangyari sa lola ko. Kulang na nga lang ay paliparin ko ang sarili kung pwede. Hanggang sa narinig ko ang labasan ng subdivision. Napansin kong may nagkukumpulang mga tao sa may tindahan ng gulay. Nang makalapit ako, agad akong tinawag ng tindera na kilala namin ni Lola Pina. Nang tignan ko ng maigi ang tindahan, nakita kong naroroon nga ang lola ko. Bungad sa akin ang tindera, "Ining, ano ba't naiwan sa daan itong lola mo? Nakita ng mga dumadaan doon sa may unahan. Mabuti na lang at nakilala ko eh. Baka mapaano pa ito." Sir Jupiter, hindi ko napigil na umiyak sa harap ng matandang tindera. Yakap-yakap ko ang walang malay kong lola habang kinikwento sa kanya ang lahat. Ang lahat-lahat tungkol kay Romel. Napailing ang tindera at nagsabing, "Ineng, malamang ginamitan ng gayuma ng aswang na yun ang pamilya mo. Kailangan mong kontrahin ang gayumang yun para maibalik sila sa dati at makita nila ang nangyayari." May inabot na maliit na supot sa akin ng tindera. May laman yung kung anong pulbos na dapat raw ihalo sa pagkain ng pamilya ko. Doon din ay nakapagpasya akong iwan muna si Lola sa bahay ng tindera. Nasa likod lang naman iyon ng tindahan ng gulay. Tapos umalis ako para bumili ng palabok, isang pagkaing paborito namin ng pamilya ko. Hinatid ko ang palabok sa bangkong pinapasukan ni Papa at sa mall na pinagtatrabahuan naman ni Mama. Kako, gusto ko lang mag-sorry sa inasal ko ng nagdaang gabi. Maski si Tonton ay hinatiran ko rin sa kanyang paaralan. At nang makauwi kaming lahat, wala na si Romel. Sir Jupiter, simula po noon ay hindi na namin nakita ulit ang demonyong lalaki. Wala na rin siya sa sarili niyang bahay doon sa bandang dulo ng subdivision. Sina Papa at Mama naman ay abot-abot ang paghingi ng tawad sa akin nang matauhan na sila. Sinabi ko namang hindi na nila kailangang humingi ng tawad. Hindi naman nila kasalanan yun eh. Sadyang pinaglaruan lang kami ng isang nilalang ng dilim. Ang mahal kong si Lola Pina naman, umayos pa ang kalusugan, kahit papaano. Nagtagal pa siya ng mahigit 2 taon noon
bago tuluyang namahinga. Malaki ang pasasalamat ko sa kanya kasi ang Saint Benedict's medallion niya ang pumrotekta sa akin. Yun ang dahilan kung bakit hindi ako tinablan ng gayuma ng aswang. Ang totoo nga po niyan ay suot-suot ko pa rin ito hanggang ngayon. Bagamat balak ko nang ibigay ito sa anak ko balang araw. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Sana po ay may natutuhan kayo. Mag-ingat sa mga taong pinapapasok natin sa ating mga tahanan at panatilihin ang pananampalataya sa may kapal. Magandang gabi.